Magandang araw po sa inyo lahat, mga ka-treasure hunters. Kamusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo lagi. Medyo maulan ang ating panahon ngayon. Sa mga ka-treasure hunters nating nag-ooperate dyan, sana po ay mag-ingat kayo. Dahil sa malambot ang lupa, tapos may posibilidad na magkaroon ng bar down o landslide ang ating site. Sa video po na ito, mga ka-treasure hunters, ay patuloy po tayong kumakalap ng mga impormasyon at patuloy tayong kumakalap ng iba't ibang mga marka sa mga ka-treasure hunters natin sa iba't ibang kapuluan ng ating bansa, lalo-lalo na sa mga marka na kanilang nakita at ipinost nila sa internet. Ang marka po ating ililikod ngayon, mga ka-treasure hunters, ay isa pong marka na parang rectangular shape siya, tapos nakahilera, at ang isa naman ay turtle sign sa isang lumang sapa, at ang isa naman ay baton na sa lumang sapa na may nakaukit na araw, at saka iba't ibang mga marka pa. Yan po ang ating ililikod ngayon. Muna, mga ka-treasure hunters, kung napapansin niyo po itong isang bato na ito, ito po ay medyo may kalumaan, at bato po ito na parang hindi matigas, parang hindi buhay na bato, hindi gaya ng ibang bato na merka ng mga hapon na medyo matigas. Ito po ay may kalambutan po ang bato na ito. So baka sabihin natin na ito ay gawa-gawa lang ng mga tao na wala magawa sa buhay. Pero dapat din natin i-consider, mga ka-treasure hunters, na ang ganitong klaseng bato ay ginawa rin ng mga hapunang binuhitan din nila ng mga marka. So base po sa aking analysisyon, ito pong bato na ito at ang nakaukit dito ay talagang isang lehitimong marka. Isa po itong lehitimong marka, pero ano nga ba ang ibig sabihin ng markang ito na nakaukit? Nakahilera na parang mga rectangular shape o mga parang may bilog din. Ito pong mga parang rectangular shape ng mga treasure hunters na nakahilera, ito po ay nagpapahiwatig ng distance. So bibilangin lang po natin kung ilan ito. Ito po ay nagpapahiwatig ng distance na mag-travel tayo ng sa ganyang distansya. At ang direksyon ng mga treasure hunters ay sundin lang natin yung kanyang patulis na dulo. Tsaka doon tayo mag-travel sa distance na given niya. Tapos may madadaanan tayong madadaanan din tayo doon na isang bato na counter sign. Pero yung batong yan, mga ka-treasure hunters, madadaanan na natin ay hindi siya minarkahan o wala siyang hugis na ano. Wala siyang ano-anong hugis. Wala siyang iba't ibang hugis, mga ka-treasure hunters. Siya po ay isang natural na bato ang ating madadaanan. Pero i-consider natin yan na ginawa ng mga hapon na marka bilang isang secondary marker. At mula doon sa batong yun, titingnan natin ang ating kanang bahagi or ang kaliwang bahagi. May makikita tayo doon nakaslope. So doon po yung exact location. Kung hindi man siya nakaslope, mga treasure hunters, yung portion ng lupa ay ano siya, nasa paanan o foot of the mountain. Kung hindi naman foot of the mountain,
na is nasa ano siya na may isang puno na lumang puno. Doon po yung isa digging spot. Pangalawa mga ka-treasure hunters ay itong turtle sign na nasa na lumang sapa. Ang turtle sign po mga ka-treasure hunters ay karaniwang nagpapahiwatig ng direksyon sa matubig na lugar. Ito pong ulo niya ay nagpapahiwatig ng distansya. Tinitingnan po niya ay ang countersign or ang mismong deposito. So, kailangan natin i-explore ang kanyang tinitingnan at makikita natin ang kanyang tinitingnan kung iyon ba ay may iba't ibang mga marka o karagdagang mga signs o iyan na ba ang mismong lugar nating hukayin. At the same time, nagpapahiwatig din ito na medyo hindi malalim ang pagkakabaon, mababaw lang kasi yung total mga treasure hunters is mababaw lang pag mag-iitlog yan kasi yung total yung pawikan sa ano sa dagat, hindi yan mangiitlog sa mismong dagat. Maghahanap yan ng lugar na medyo may buhangin tapos magukay siya ng kaunti. Tapos iitlog at tatabunan na naman niya at saka siya babalik sa dagat. So sa pagdating sa treasure hunting, ito kung markang pagong na ito is napamiwatig ito na medyo hindi malalim ang pagkakabaon ng deposito. Kaya nga lang medyo may kahirapan kasi matigas. Ang principle nito mga treasure hunters ay itong kanyang ano yung kanyang shell medyo matigas. So yan naman po mga treasure hunters. At saka dito sa isang marka ito po ay may nakaukit na araw at saka triangle at saka letter A sa ano ng araw bandang ibaba may nakaukit na linya. Itong araw mga ka-treasure hunters, nagpapahiwatig ito na may patibong nakabaong deposito dito sa area at may pahiwatig din ito ng gold deposit. Itong mahaba ang nasa ilalim, nagpapahiwatig ito ng tunnel sign sa actual na tunnel sa mismong area. Tsaka yung triangle, nagpapahiwatig ito na naka-triangle na marka sa paligid na medyo hindi kalayuan din sa batong ito. Tapos itong letter A, nagpapahiwatig ito ng entrance ng tunnel. So may entrance ang tunnel dito sa area at ang nakapaloob ay isang gintong deposito. Kaya nga lang may patibong, sumasabog na patibong. So yan lamang po mga ka-treasure hunters, sana po ay mag-ingat kayo palagi. At salamat sa panonood sa mga hindi pa nakakapag-subscribe para ma-update kayo sa ating mga videos. Pwede rin kayo mag-subscribe. Yan lamang po mga ka-treasure hunters, maraming salamat sa inyo lahat.